Nandito. Patira. Tumago rin. Ako po. Jis. Wala pa rin. Nga palang isa. Kalimutan. Hindi ko pala. Nandun sa butas ko yung kanya. Yung laging pinaglalagyan. Hindi. Sa isa. Nasa. Okay. Ay, iba. Hindi kayo kumakas. Inunahan. Inunahan. Malayo. Papasok siya. Malayo mo nga.
Sana yung 8. Ay, barit. Jalan terus sama-sama. Apa rin? Tinago. Oh. Diyan na yata ko na. Diyan na. Yan, 20. 60 pa rin ba? Kala ko. Diba? Oh, 60. Kasi, nag-isipin. Mas isipin. 20. Mo, ay, nag-isipin. Las 8, 35, 45. Ay, 55 na lang. 55.
Ay, maago. Malayo ah. Bukas ah. Paul. Yung kitsi ako, ako kaya. Tigan. Oh. Dumikit. Wala pang pera. Walang pera. Sabit. Bumalik ah. Kasi,
Wala na naman. Nadali. Nadali yung 12. Hindi kami yung 15 ah. Sumakto pa sa likod ah. Bumalik. Humarang. Dinig na ko yan. Ay, meron. May nabitin. Sakto sana yun. Kinse. Nabitin na. Nabitin. Sumindro. Sumindro yung 15 ah.
Torse. Ang lalim doon ah. Wala nang silip. Layo. Ay! Nasa intro. Second one, di ba? Station. Wah. Wah. 60 ka ba? 47 yata. 20, 30, 46. 6 ka? Oh. Gilas ko ba? Saan yung buko? Yan, hindi nahulog. All of those is 4 emphasize Yan. So. Mali. Kinulang pa. ina. Wow. Dieciséis, 22, 16, 20, 40, 57.
Sa'yo kaya? Sa'yo yan, 9. Natira mo dito kanina. Tak. Dikit pa. Malinis na. Sabi mo. Mainit. Ulit na. Hindi makita. Tumago eh. Saan na yun? Lumabas din. Lasing tayo? Oh, sige ba? Ano oras na? Mga alas 11 na siguro ba? Alas 11. Last game na kaya? Hindi, alas 12 pala. Ano pala yung tres? Ang ganda ng lalim. Hindi nga ipit ah. Oh. Linis na. Hitikan na. Nabihitin na. Sumunod. Ay, tumabit. Nung nakaraan, bumili ng iPad. Pinapakita na naman sa tropa eh. Wala. Tignan nyo. Tapos ngayon nakakabili, manipis daw. Sabi niya. Pasok. Doon lang. Size. Ay, tumago na. I won't forget your way.
Yan. Yan, umpisan. Tinamaan. 9. Nabiti. Ang layo. Damay ko na yan. Dito pa. Dito tumama sa bangla. Iba na yata ang pinuntahan yung mga grupo ng Korea. Yung grupo nila wala na yata. Hindi na sila pumunta dyan. Sabay tagaw. Paul. Pero may mga European kanina kaya. Ang tangkad ng lalaki, ang liit ng babae. Parang kanila. Parang sinabi ng lista, yung kalaging ang kabila. Yung siguro. Wala din tira ka.